Good morning! Tulog pa yung bebe ko. Sarap ng tulog niya. Si Froggy. May pasok pa rin. Hindi ko alam kung kailan off nun eh. Kasi dapat ang off nun Thursday and Monday. Kaso nabago na naman daw. Kaya yung kaasar. Pero sana off niya off niya sa Saturday. Kasi pupunta kami bukas kilaan. Kasi sa 4, surgery na baby Joey. So, kailangan ko makita si baby Joey with the cleft pa. Kasi ang cute-cute, diba? Sabi nga ni Ani, kung pwede lang hindi na operahan, diba? Kasi nakakamiss talaga yung cleft ni baby Joey. So, kailangan niya yun. So, ayun, pupunta kami doon. Tapos, namimiss na din kasi namin ang isa't isa. Pati sila Joy. So, yun, banding-banding na naman. Happy Friday guys! Happy April Fool's Day! Ayun, ingat-ingat today. Madaming maluloko ngayon. So, yeah! Madami na naman mag-post sa Facebook na kung anik-anik na. Happy April Fool's! Na, ako pa naman madali akong maniwala. So, yun. Edit muna ako guys. Bati na kami ni Froggy. Ayun. Ganun lang yung kapag guys, pagka medyo nakakalimot, natin, ang paalalahanan. So, yun. Medyo na-refresh na naman yung utak niya. Kaya, okay na naman siya. So, ayun, asahan mo, maaga yung uuwi ngayon talaga. Kaloka lang, diba? Kailangan pa talaga ng mega, bratatat minsan eh. So, ayun, good morning ulit. Dito ako sa site ng Zalora, guys. Tingnan nyo, yung mga jewelry. Kasi may sale. So, ayun, ang cute. Mga jewelry. 18K gold plated. 729 na lang. Hey, baby, good morning. Sino yung anak ko? Morning. So, yun. Di ko alam kung same sila nung kinukuha ng kung sa CJB Fashion. Diba? Di ko alam kung gold-plated to or ano talaga. Ano ba yung tawag dun? Yung stainless. Pero kung stainless, mahal sila sa sa price nila over. Kasi ganyan na ganyan din eh. May ganito din sila. Ayun ako. Huwag tayo dito. Mag-edit na nga lang. Colorx naman, oh. Good morning, boys. Good morning, Conan. Good morning, Tipi. Tipi, Rutin, and Maggie. Let's go. Let's upstairs today. Let's go na. Tara na. Nandun na sila eh. Let's go. Tara. Almusal tayo, guys. Ito, bagong recipe ni Emma. Pritong talong na nilagyan ng tomato sauce. Sinabi niya na sa akin dati to, na niluluto niya daw doon sa Chinese niyang amo. Let's see kung masarap. Sabi ng Jackie masarap daw eh. Tikman din natin. Tapos sunny side up egg. Let's eat with Milo. Pas muna ko ngayon sa coffee kasi nagre-review ako ng whitening toothpaste. Eh kung lagi akong magkakape, parang useless din naman, diba? So, Milo muna ako. Nakakano ba to? Nakaka-stain ba to? Pero, yun. Huwag muna ako sa kape ngayon. Kain tayo. Kumain na daw sila eh. Masarap din siya, guys. Kaso, nasanay lang siguro yung yung dila ko sa pritong talong na sinasawsaw sa toyo. Ayun. Pero okay siya. Nagbukas na lang ako ng, ano ba to? Tuna. Yun, tapos para may sabay ko dito sa sa egg, which is medyo basa nga siya na alam niyo na, gusto ko kasi sa egg yung tostado dito. Kaso ayoko nang i-toasted at na hugasan na ni Jackie yung mga pan. Kakahiya. Karabas na yan. May shoutout dapat si Jackie. Nakalimutan niya naman daw yung pangalan kasi nag-message daw sa kanya sa Facebook. Kaso, nung inano niya na, nawala. Ayun, sabi ko baka hindi niya na
tawag dito, hindi niya na-accept. Di ba kasi pag hindi pa kayo friends sa Facebook, tapos nag-message ka, parang ano muna, message request. Ayun, kapag hindi mo siya na-accept, ayun, parang mawawala ata, something na gano'n. So, hindi na daw mahanap ni Jackie. So, shoutout niya sana, pati yung pinsan nun. Na taga Davao, ayun. Hello, kung sino ka man, message mo ulit si Jackie. Basta Lucas daw yung surname. Ayun. May ano pa, tapos isa Lian Lucas. Lian? Ang apelido yun, Lucas. Lucas yung apelido. O, ayan. Sino ka? Sino ka? Sorry, ito na yung ano. Kasi sabi ko sa kanya, wag ka magbabasa ng message kapag ka inaantok ka. Ayun. Message ko na lang ulit sa kanya. Ayun, hindi pa rin siya magaling. Ayan, wala na siyang boses. Yan, di kasi tuloy-tuloy yung yung gamot eh. Sabi ko mamaya bumili ng madaming gamot. Tapos wag magpaano ng pawis sa likod. Hi pala dun sa sa pinsan ni Miss Lucas na crush daw ako. Di mo nga alam pangalan eh. Hindi ko nga alam eh, naano ko eh. Basta. Sorry, basta mag-message ka ulit ako shoutout ko. Ayun, message na lang ulit guys. Wawa naman si Jackie, wala nang boses. Para siyang bata na ang lit-lit na nga ng katawan na. Nababother ako kasi ang lit na nga ng katawan, inuubo pa, di ba? Parang, ano ba yan? Ako nga kapag inuubo, sakit-sakit sa sa lalamunan, nakakairita. Kaya yan, bumili. May certain na gamot ka lang na iniinom, di ba? Yung nakakapagpagaling talaga sa kanya. So, yun, bumili ka mamaya ng stock mo. Kaloka ka. Tapos, hindi nila na ibalik kahapon yung cellphone at close na daw yung customer service. Kanan! Basurero ka talaga, Conan. Tingnan nyo naman ginawa ng Conan na yan. Oh, yung mga tissue. Ay, oh! Tapos, dead ka pa. Ha? Kala mo dyan, ha? Akin na yan. Bad! Akin na yan. Dirty yan. Ma-dirty! Give it to me. No! Gluten! Give it to me! Conan! Aray ko. Give it to me! Aray ko. Ay, nako. No! O yan, nag-away-away. No! I said no! No, give it to me. Kaloka kayo. Isa ka pa! Mga basurero! Colors kayo. Dapat talaga yung basurahan ko, hindi dito sa sa baba eh. Mapapalo ang mga bibig. Lalo ka na ko. Palo bibig. Kaloka ka. Nagugutom ka na ba? Ha? Basurero ka? Ay! Ayan na, magaling guys. Sabi sa inyo maaga yan uuwi ngayon eh. Sakto oh! 11 oh, walang walang palto sa kahapon ng oras na umuwi. Siyempre naaway mo ko. Saktan kita eh. Hindi tayo sa walang kaaway. Place where we party. Oh, sige doon na lang. Sige na. Forever never. Gusto mo dun lagi kipagot eh. Pagutin ko kayong dalawa eh. Ah! Wow. Rudy, Kiss mo your ako. turn. Rudy, Kiss mo ako. Kiss the bumblebee. Sige na, ubis ka na dyan. Impacto ka. Tetimba si Maggie. Parang baboy lang na. 7. Bitawan mo eh. Hindi yan. Pag bitawan, gugulong yung produkto. Gulo yung produkto. Gugulong yung produkto. Balas naman niya. Ayan, tagalin mo yung kamay mo. 8. 8 ata. Maggie. Pulupot mo, Maggie. Yun. Ang bigat. Daddy, baka nakaano dun o nakakalang dun yan. 8. 8. Galing yung Maggie ah. Grabe, ang bigat. Malapit ka na mag 10 kilo. Whoop! Ay, magitot. Baba mo na. Malalagan. Tababoy kasi. Lagi kumain eh. Ang grabe ka. Grabe. Baboy. Sino yun? Wala. Sa ilalim na naman ang ko eh. Puang ko yan eh. Ay, Conan. Tulog ka na naman, Conan. Ha? Tulog ka na
naman dyan ko na ninatsusit. Wiggle-wiggle lang tayo. Ay. Hoy, saan pupunta? That's good. Tignan na pagkikita ngayon, Madam Claudia. Ooh. Anong ginawa mo dito, Emma? Minorder mo? Charot lang. Ano lang siya? Yung adobo? Adobong pusit, ayan. Kain tayo. Masaan si Jackie? Gulo. Gulo, paayos gul. Guldi. Yak! Mag-apply ka? Yak! Kain na! Natamad ka? Sama mo na lang si Jackie. Hindi ko punta sa school. Punta ka school. O, tama, sakto. Meron kami nang nakasama ko kasi mag-apply. Tinan mo, malumanay lang yung text mo, hindi tinatakot mo eh. Grabe ka. Oh, yan. Oh, yan. Sasabi ko sa iyo eh. Ayan, spam na mga frog eh. Text mo na ngayon. Wala. Ano kayo? Puro walang load. Ito, may load sana, kaso sana iwan. Colors. Kigaganda na mga cellphone mo, walang ano. Kala ko ba? Mabaliw itong mga to, guys. Kusaysaan nyo na ha. Grabe ka, tinakakaisul ka ba? Sabi mo, may wifi yung ano mo, cellphone mo. O, message mo sa... message mo na lang sa Facebook. Kaloka kayo. Kaya na nga lang tayo, guys. Ay, shoutout mo. Sino, te? Si Ruth Cavan. Mamaya ka, hindi ko na pa. Ruth ka ba? Ruth ka ba? Wait lang. O, game. Ruth ka ba? Oo. Hi, Miss Ruth Caban. Hello. Ay, pinaarte, grabe. Pinaarte, much eh. Hello. Set up na yung ano. Yung, sabi, swimming pool. Para ma-check kung ano, kung may damage ba, ganun. Kasi, ilang araw na yan eh. Simula nang dumating. 4 na ata, di ba? 7 days lang sila sa atin. 7 days palit lang. So, yung pinaano ko na sa kanila. Para si Chris din, pag sumingin at nginit, makikilublog na rin ako. Ito ang laman niya, guys. Ayan, kabubukas lang namin. 1, 2, 3, 4. Pang-apat to. So, yan. Ikaw na mag-ano? Ano? Basa. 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 Ulat sa sweet. Saan natin to? Sweet chanto. Ay, naku. Haluan mo na naman ang kalokohan. Gusto mo muna, agwat mo muna ang daanin sa talak. Talak. Sila kayo, guys. Tada! Dami po. Ayun, box na ako. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. If I stare too long, I'll probably get Ito yung ano, ganyan. Dami. Pag ginawa natin to, mahirap natin i-fold-fold ulit to. Kailangan station. Wait, Ha? ikaw mo na daan na sa steady mode. Pag yung talagang dugyot mo talaga siya. Yung meron lang makikita mo may asin babaw. Nakikita mo yung alikabok na nakalimutan. Alikabok.
Issue pa lang. Ha? Warnings! Warning! Nalulunod ka ba dito? May warning pa guys. Walang datay, malamang. Warning! Malupit. Kahit malupit ka, walang datay. Pasok. So, dami-dami plastic. English! Oo, ano mo na nga, pangangitakal ka ng plastic. English! Pambuhay kita nito. English! Hindi ako na pagkabigat-bigat eh. Pagkamahal-mahal eh. Dapat lang. Pagkamahal-mahal din. Beef. Pero nga lang, ang mahal din ito sa tubig. Diba guys? Bro. Isa pang mali. Ito. Ano magaling? Mga ano na siya, mga letters eh. Oo nga. Eh, iba wala. Ito wala. Ang letra. Ang bilang. Baka A na rin yun. Oo, naman para siya yung ano sa dalawa, D. Ito wala. Wala, pare-paro naman sila eh. I-screw pa yan. Oo. Oh, ganyan. Ay, ganyan lang. Okay guys, yan yung before. Mamaya na yung after. Dito pa yung ibang parts. Rudy! After. Ayun na guys, yes, Froggy. Ah, grabe! Kasi mo mag-swimming ka, tinting kong mahal. Ah! Laki pala. Akala ko hanggang tuhod lang siya. So, nasa ano din, nasa bewang din halos. May wala eh. Grutin! Gusto pumasok, Grutin? Ha? Naki daddy? Ha? Parang higanting tuna para kay daddy. Oh. Aha! Ayan na. Ow! Aray ko! Rudy! Dali, dali kay daddy, dali. Rudy! Rudy, come on! Come on, Rudy! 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 Pasiswimming namin mga aso. Pagtapos namin. Hindi na nagpaawa to. Nilagyan na ng tubig, oh. Woo! Bukas pa ito mapupuno, guys. Ang laki, no? Nakakatuwa. Akala ko talaga ano lang siya, 2 inches la, ano? Hanggang tuhod lang. So, pwede pang magano pala talaga. Mag-swimming si Kolokoy. Yeah! My burr? Burr your face. Maggie, you want to swim, baby girl? You want to swim? Kailangan tanggalan mo na sila ng koko, daddy. Hindi naman yung magkakalaw ko sila ng ano. Kakapit lang lagi sa gilid. Kita-kita na yung fluid. Hoy, Tipi. Ganun silip-silip mo dyan. Ha? Swimming ka, Tipi boy? Si Natsu, matutuwa yun. May isang batang excited dito eh. Nakaroba na oh. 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 Malayo pa nga. Di ka pa makakapag ano dyan. Wala pa kalahati eh. Bugbugin kita. May kasalanan ka pa sa akin. I said, shut up! Stop! Stop! Puchikoy! Puchikoy! Koy! Ay! Sabi ko, Puchi. Ang pogi naman talaga ng Gruti na yan. Swimming ka, bibi? Wala pa si Kolokoy eh. Pinasama ko kay Emma sa, sa Metro Point. Nagpa-ship kasi di pa siya kumakain ng tanghalian. Ayaw niya ng pusit. Papagawa pala dito yung kapitbahay namin. Oh. Ano yan guys? Tawag dito? Paupahan yan. Etong ano to, tsaka yun eh, isa may-ari niya. So pagdating sa rooftop,
ano na siya, malawak. So, mas maganda kapag dyan ang swimming pool. Diba? Para daw may ano din sila, yung pag yung mga okasyon, ganun, diba? Okay, lumalang mo yun. Sino? Look. Buti nga malakas ang tubig ngayon eh. Oh. Ha? Sila excited? Magano ka muna din. Yung paa mo para hindi madumihan yung ano. Yeah. Tanggalin mo yung shoes. Ano, chinelas mo. Yeah, banlaw ka muna Oh, dyan. dito sa TV, putukin yun. Hindi. Pati sa ano mo, yung katawan mo, ano mo na. Eh, puno na to ng fur. Hindi. Grabe ka naman. Ito na. 2 hours na guys, so kalahati pa lang. Guys, another day of swimming. Oh, go. Yung paa mo, sabi ko anuin mo eh. Gasa mo maayos. Okay na. Wait lang. Yay! Si baby. Woo! Oh, di ba to sawa ka? Maganda pala to, me. Nakakakita ako talaga. Oo. Guys. Excited si TV boy. Ala, ala, ala. Gusto niya mag-swimming ah. Ala, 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 ala. Oops! No, secret ito. Gusto niya talaga, me. Oo. Si Maggie, paswimmingin na. Hindi na muna si Maggie. Bakit? Sinatsu. Bukas sila magsiswimming. Sama rin ako, ah. Ayoko sumama ako sa birthday ni Russell. Wala, la, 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 la. Secret ah. Takot naman sa tubig. Oh, swim na. Wag na. Swim ka na. Hey, creative. Huwag mo nga hawakan. Tapos dyan ka. Yung mga fur nila pupunta na dyan. O, dyan ka lang ha. Baba ko lang itong mga dogs. Baka makalmot nila eh. Bubutas. Hey, hey, hey. Dugis. Let's go, Dugis. Let's go. Tippy, bye-bye. Yeah. Ayun! Tippy. Hindi ko pa rin kaya na yung ginagawa natin, Jay. I'm joining na. Daddy. Hilay mo ko, baby. Ah! Si Grutin, oh. Grutin! Hilay si Grutin! Huwag! Gusto niya ba? Halika. Halika na. Dali na, baby, dali! Ah, sarap. Pero ang ginaw na guys at paano na Dali kita. Halika na, Gruting. Mahangin na. Grutin! Dali! Daddy, ayaw ko magaling. Yuhu! Wala tayong GoPro eh, sayang. Ah! Lamoy ko Kolokoy! Pwede ba enjoy? Huwag kasawa si Kolokoy. Banding! Nawi mag-anak. Yay! Joining na si Daddy yo. Kaso paggabi na eh. Wala lang ilaw. Ayaw pa? Kaya pa. Kaya pa. Sabi ko, ayaw mo pang umahon? Sabi ko, ano? Mahon. Yay! Joining na si Daddy yo. Kaso paggabi na eh. Wala lang ilaw. Ayaw pa? Kaya pa. Kaya pa. Sabi ko, ayaw mo pang umahon? Sabi ko, ano? Mahon. Halika na, Wala na, inabot na ng gabi oh. Woo! Hi, Puchi! Grabe ang ginaw na. Hindi pa awat tong mag-amang to. Baby, tama na.
Medyo nag-bend dito. Mali yung pagkakagawa namin kanina, guys. Pero rebels lang. Tama na mo ba yung sinasabi ko? Ouchie, squirty, ow! Roten! Ano to? Yung Archie squirty, ow? Piluwi, ow pala. Major sponsor namin! Jack! Hi guys! Noong oras na 9:30 na kami natapos ni Daddy sa sa swimming sa taas. Grabe, colors kasi yung ginaw. Ang sarap. Grabe, ang ginaw pero ang sarap lumublob kasi sa yung mahangin pero yung tubig maligamgam. So, ayun. Ito ahon ko na kasi baka sipunin din. Anyway, lowbat na tong camera. Mag-shoutout lang ako kasi birthday niya bukas, April 2, kay My Life as Aliyah. Ayun. Hi Aliyah! Happy birthday sa'yo tomorrow. Tapos may nakalimutan ako last time na i-shoutout. Si Irish Jane. Ayun. Nakalimutan ko daw siya. Hi Irish! Kumusta ka? I'm sorry And then, who else? Wala guys, yun lang muna kasi malalobat na nga itong camera. Good night na kami. See you tomorrow. Good night. Good night, bebe. Hoy, Daddy. Good night. Night. Pagod na rin yan. Tara na.